Yan, pinapaypaya namin. Basa-basa mo din, no? Hindi basa. Ganun di man siya masiga. Di tanip sigaw pa rin. Ikaw ya? Dito ni. Nag-asul. Hi guys! Welcome back again. No? So, nandito po si Tatay Andres. Happy Father's Day karon tay. Happy Father's Day sa lahat po ng father. Yan no. So, mag-celebrate ka tay. Nalimot daw yung kanyang mga anak guys sa pag-greet sa kanya. So, ako na lang yung mag-greet. Happy Father's Day Tatay Andres. At saka sa akin din Happy Father's Day. So, ngayon guys, nagsaing kami ni Tatay ng rice. Yan o, yung rice. Si Tatay Andres yung nagsaing, no? So, nagbanding na naman kami ulit. Kasi nga, it's a happy Father's Day! No? Sa farm, dito sa farm. So, yung niluto ni Tatay is humay. Yan o. Humay yan. Tingnan nyo yan. Yan. Yan po yung humay na niluluto namin. Tulungan ko na lang si Tatay, no? Kasi merong yan mga sugnot. Madali na maluto tayo, no? Wala din mo text tayo, bisig mo text lang. Ha? Ay, basa na. Basa na? Katugon. Imo na, sige, dagag. Ganun para mga unting ka man ang niluto. Laghan na. Ikaw, wala pa kasi akong kain guys. So, pagkatapos namin magluto ng kanin, magluto din kami ng tinulang isda. Yan. So yun guys, ito na po yung tinulang isda na nabili ko. Yan o. Itong tulingan. Ay, pagpili ko na dito, habitunan. Oh, hindi na dito nagsilit Yan. Yan guys, oh. Ito yung nabili ko, yan sa aming tindahan, yung sa may kalsada, yung yan o. So, yung negosyo ng papa ko is isdaan. So, doon lang ako bumili, binabayaran ko po. Yan. Fresh na fresh po yung isda. So, inuuna namin guys yung kanin para maluto, tapos magluto ako ng isda ito. So, mag-live lang po ako sa Facebook. Abangan nyo lang po sa aking Facebook page. Mag-live ako magluto ng isdang yan o, tulingan. Napaka-presko to. Yan. So, si Tatay guys nag-harvest ng sili. Yan dito po. May sili po kasi dito. Hindi mo na naghihawanan dito tay. Wala pa. Yan o. So magkuha na ng sili. Yan yung sili. Dito po yung sili. Yan. Si Tatay po yung nag-harvest nito guys. Yan. Lagay namin to sa tinula. Ito na. Tukuto na tayo. So sa mga sa mga fathers diyan, mga lulu, mga kuya, mga uncle, ganyan. Basta mga fathers may mga anak na or hindi anak pero basta tawagin natin na fathers or papa. Happy Father's Day po. Yan o. Oo. Sabi ni Tatay yes na yung kanyang mga anak daw ang tawag doon, nakatimaan or naalala ba nila si Tatay Andres, no? Kasi nga pag merong basta mag-text to tayo.
Ha? Oras. Irwin. Oo, kay Erlyn ba nga? Happy Father's Day diha. Kasi yung anak, yung mga anak ni Tatay Andres guys is, pila tay? Pila ka mga anak? Walo. 8. So, 8 po yung anak niya. Tapos pilang lalaki tay? Uno. 6 na lalaki. Tapos, 2 ang, Tulo. 3 ang, Aw. Dili. Laki. 5 lang. 5 ang lalaki. Tapos 3 po yung babae. So, bali, 8 po lahat yung anak ni Tatay. Tapos sa Cebu tay, pila ka buk na adiri tay? Ito. 7. Ha? Nalagi di sa Cebu tanan tay, ang 7? Ormok. Walong na ka. Ang nasa Ormoc, Usara. So, yung 7 niyang anak, so yung nasa Ormoc tay, babae. Oo, sa babae daw. Yung nasa Ormoc. Pero yung nasa Cebu, yung 7, 7 po. Isang, 6 na, pila tay? Bayan. 2 ka laki, 2 ka babae, tapos 5 ka laki nandito po sa Cebu. So yung isang babae nandun po sa Ormoc. Yan o, kung nanood man kayo guys, sa mga anak ni Tatay Andres, kung nanonood dyan, greet nyo naman po si Tatay Andres ng Happy Father's Day. Yan, may nagagawa si Tatay, nagluto kami ng kanin. So mamaya, ito na po yung lulutuin ko. Mag-live po ako sa Facebook. Yan. Tinula, at saka yung kaning rice. Kuhan ka ganyan tay, pangumpay. Buti na lang guys, naabutan ko si Tatay, no? Kasi nga ngayon, day off niya ngayon. Kasi, yung day off namin, yung day off ni Tatay is every Domingo. Yes, every Sunday. So, nabutan ko siya, meron siya ginagawa dyan sa likuran. Naghagpas ng mga damo. Kasi pag wala siyang ginagawa, hindi siya mag-urong. Meron siya talaga siyang gagawin. Kasi sabi niya sa akin, nakakantok daw. Yan si Tatay Andres guys. Nagluto ng kanin. Mga basa na tayo. Magdito na, kawan gabi tayo. Wow. So dito guys, kagabi, hindi umuulan. Pero dun sa Katmon, sa amin, umuulan dun, pero saglit lang. Akala ko nga umuulan dito kasi pag uwi ko kahapon, mayroong mga dampog or may mga ulap na may parang uulan. So I hope, nag-pray ako kahapon at I hope na hindi uulan kasi meron kami ginagawa doon. Nagmasa kami. So may ginagawa kaming simento, tapos pag umuulan, delikado. So nag-pray ako na wag uulan. So yun nga guys, kawa ng Diyos, hindi umuulan kagabi. Ayan, yung luluto ni Tatay Andres. Yung rice. Malapit na yung maluto. Bilis na tay. Wow. Ini nangyari. Kumahaw ba? Atol kumahaw tayo. Ito. Kaya kami nagluto, no? Kasi nga hindi ko kumakain. Parang snack time lang namin to guys. Snack. Nagpagkaon mo ko kayo sutso. Yan, lakaw nga ito. Mana? Kuha na. Kuha na sa oras, no? So yan guys, malapit na po maluto yung aming niluluto na kanin. Ha? Mawin ng kadlaw. Masa ikaw ra sa mulakaw ta? Ikaw. Madto ka sa ubos. Inya pa. Si may lakad si Tatay, punta siya sa kanilang bahay doon sa may kalsada. Doon po siya kakain ng pananghalian. Tapos pagkatapos ko dito kumain, nabalik din ako doon sa ubos sa restaurant. So hindi na ako kumain sa amin kasi nga late na. Dali. Dala lang ako ng isda. Ayan o, ito yung lulutuin namin mamaya. Mag-live lang ako sa Facebook.
Yan o, meron kami ditong mga tubig na napundo sa ulan. Kita ko sa inyo, no? Yan. Ang dami. Punong-puno po yan. Malaking baril, mga parang times 2 ata to sa baril. Maligo na po na. Dalawa. Basta na po. Yan o. Ginagawa ni tatay ng ito. Ito yung parang sandayong. Alam niyo po yung sandayong. Yan po yung ginagamit para yung tubig is dumadaloy. Yan o. So yung kanyang ginagawa ni tatay, nilagyan na nito. Tapos yung kanyang gamit is itong kahoy. You know, design niya sa kahoy. Tapos pinapakuan niya dito. Nilagay niya dito, guys. Yan. No, pwede pala, no? So kung kahoy lang yung gamit natin. Ah? Si Tatay Ray muli. Katutigwa mo uli siya. Yan, guys. So dito. Ha? Oh, katong babae siguro. Ingon. Pa-apply yun. At kuno sa kuan kasi nga na kaning DNR. Yes. Tawagan to sirang. Oh, taga DNR. Yan o si tatay. May ginagawa si tatay. Ano? Apply dia. Kulang. Yan, pinapaypaya namin. No, nabasa mo din, no? Hindi ba sa? Ganun di man siya masiga. Dip na dip sigaw. Ikaw ya. Dito ni. Nag-aso lang. So, ni ko ano. Nag-aso lang. Tion. So, ako be. Ato ng pasigaon. Ako ang gagawa no. Dalikan. Susunubukan. Bukan. Wala. Bukan ni. Malapit na maluto. Kubas na lang. Balik pero kung tayo mag mawit. Anak ko daw. Asa man? Ako katong giingon mo. Sila si Eric murag man patrabaho. Maabot ang sako, magsaking sila. Ingon lang si tatay, sila lang sa kuno. Sila lang isa, Si. ang taga-Badjan. Isa taga-Gilter ba? Papangamba ng stage. Wala pa, muna yung trabaho ka no? Yan. Malapit na po maluto. Tingnan nyo. Agay, kainit. Agay. Daw. Ang init niya guys. Yan, malapit na maluto. Takpan natin.
Dungan tagkaon nun tay. Ha? Dungan tagkaon. Kupaw no? Ano naman? Bisan. Aw. Aw. Hmm. Ako nag-uling basiyog ha. Yung sa Dugaya eh. May nga akong gusto basiran. Kung may kabasiran ko, itong nasa ibabaw. Sige. So, ako. Ano yung kastang inahan? Di iba. Hmm. Ano? Yan siya. Okay, sobrang magpapala daw. Hmm. Ano? Yan siya. Kuha na kumpara na ko eh. Yan, ba na ko mga mangod? Hmm. Kung yun na nga. Ano ko mayroon? Hmm. Ano nga ni mo? Ako magnanakaw ba? Hmm. Sa kuha mangyodong. Tingko mo na. Sig utang. May bang away laing. Kuhan. Di kabayran. Kada si Mala. Hmm. Nga. Kung wala ka kumpra. Usap may lang. Usap may uliton. Kung ganyan yun. Ano bito? Bali-bali, ba na? Di bali mo na. Sa mga negosyo na. Ang gusto nila. At sila lain. Naon tagibas na bakit sulting lain po. Wag mo tingog. Ako ngipawak mama kung tigaan. Nahan ba ya? Mama sabi may ginamdaos ko adyo. Lagi? Teg daw ko na. Kuhan di ba? Mari pinanggagin mo ko kaya naman. Pero wala sabot ba? Hmm. Wala mo sabot sa bangay. Saan ito? Hindi tambal. Ah. Tambal. Iyawan lang ito. Madidji na sa hindi iba ay Mindanao ba? Hmm. Sila siya. Iloy. Lo. Ayan, so malapit na pumaluto yung ating rice. Yan. So yan guys, no, na-miss ko po talaga tong area na to. Kasi nga, kung nakikita nyo po sa aking previous video, dito po ako palagi nagluluto. Pag mananghalian kami, yan, meron kami lulutuin na lauoy or yung utan bisaya. Dito kami magluto ni Nanay Gloria. So ngayon, hindi na. So nakabalik na naman ako ulit dito. No? With Tatay Andres. Yan. So maraming salamat po sa panonood. Tsaka, yan. Parang wala nang tubig yung ating kanin. May hubas na. Suha. Tingnan natin. Oo. Yung kagana ni tayo. Oo, rin.
Yan guys. Napakaaso. Luto na. Yan. Luto na. Asuha. Yan, so maraming salamat po sa panood at saka keep safe always po and God bless. Yan guys, ang ganda ng araw ngayon. Oh. Hindi masyado maulap. Ayan. So yung weather niya ngayon. Hey, no. Ha? Ako lang anak tayo. Yan o. It's happy Sunday po. Happy Father's Day sa all ng mga fathers dyan, sa mga fathers inyo. Maraming salamat po sa mga greeting sa akin, no, na happy Father's Day. So yan, maraming salamat guys. Thank you for watching. So ito yung tanim ni Nanay Gloria na ang tawag nito? Gumamila. Oo, gumamila. Yan o. Ang ganda. Yan, once again, maraming salamat. Happy Father's Day po sa lahat ng fathers. Thank you for watching at saka keep safe always and God bless po. Ingat, bye-bye. Maraming salamat po.